ug atras gamay San Fernando, Minglinilya. O Naga. Di sa kuno butar ni Gwen, daghang kuno nasuko ni Gwen diha ngano tungod anang iyang gipahunong ng kwari. Nawad-an ko ng trabaho. Pero sa ako, Sir Eric, no? Akong assessment, dito ko itong open line bitaw ninyo. Ambot na kabantay, baka hisaka ko kadiyot, padong ko mularga ito. Pero before that, tambong ko meeting sa kining Barracks to, sa Silong. Sila si Boy Biloso, may katawag na ko niya. Si Pam Baricquatro dito, saan? No? So, dito rabi kami na pilara. More on prom dito siya nga side ba. Pero ang guest na mo si Pam Baricquatro. Gi-assess na po ang sitwasyon. I told them nga, yun na akong assessment. Kaya I keep track on social media. Kaya this is going to the fourth electoral exercise nga. Mo matter yun ang ang social media is a good feedback mechanism. Facebook, primarily Facebook yun. Kaya di man tamo gamit ng Instagram o sa Facebook mo yun, no? O YouTube. O imo nang i-percentage ka ng comments. Bisag kinsay ka post sa probinsya. Na ga-post propaganda kuan ni Pam Baricquatro. Ang mga tao siguro ang ka-post no? Kunya nasa kuan lang ordinaryong tao nga engage lang siya, post siya. Napoy ka Gwen, napoy ka Byron. Basahon dayon nimo ang comments. Lubong yun si Gwen. Sa mga comments, lubong yun. Muna, di na sila magpa-comment si Byron, di naman open to comment ang iyang vlog. Ang buhaton sa mga anti-Gwen, ilang i-capture tong whatever statement ni Byron, ibalhin dito sa Cebu Politics, niya. Adto na dito ang comments. Di maka-comment straight to the blog of Byron. As well as kininiang sa province. No lagi. So nakutana ko ni Brady. Ninaikan ako, na-mention ako. That guy is a good political operator, ground operator. Ni Brady. So nakutana ko niya. Bye. Keep track ko anong election sa social media. So far, panahon Duterte, panahon itong 8 diretso sa Inodoro, BBM Sara, ug unsa ito dito sa social media, maugay mo gawas. Maugay mo gawas. So, kung i-validate ba, what do you think? Ano ba? Yung siya, matay ba kay suroy man sila, naman siya, he works with a politician also sa province. Yung siya nakasakay gyud si Pam sa popularity ni Digong. Bitaw. Sa ato pa, iyang gi-validate ang akong observation. Sama sa imong gisulti po karon. Nalagi. Tinuod ay, kay klaro ang ako. As a narrative lang, as background story to Pam Baricquatro kay lang ni istorya as a journalist ba, because we have to do the background checking. Yeah. Mamugin na itong trabaho. Siya may itong gihisgutan kay tungod siya may bago sa politika, no? Nagsugod na siya, MRRD pa na, dili na PRRD. So, Mayor Rodrigo Roa Duterte ng iyang... So, original na siya nga mo. Ang iyang gisuldan, o iyang kuan. Then, kuyog na sila ni kuan, ni Tamayo. Kay, mao man ang nitukod sa Morabag Partido Federal ba? Towards federalism. Kay mo man barugan ni Juan, di ba? Duterte. Ni President Duterte. So, MRRD na siya. And then, according to her, not according to me, kaya na-interview man sa nako siya, sa open line, katong nakuha na ang PFP sa laing grupo, mo na itong ni-resign na siya. Kay murag dili na mautong nagpatagan. Bitaw. Muna siya. I'm just quoting her. I'm not endorsing nothing. I'm just being equal. I was there. Take out guguan ng PFP.
Partido Federal na Pilipinas niya. Siya may head ato. Pambari 4 daw to. The first time I Kita saw bitaw her. to, kita to din is Dahil ilami niya. Diskurso ko sa headquarter. Nakuan lang na timingan siya. Na-timingan siya nga munay gitawag kay kanang termino nga nakasakay murag I'd rather say nga murag ni ulan pag human na-appeal siya sa grasya sa uwan. kay kuan di ba? Kay dugay naman gyud siyang kuyog. Pero kung karon siya mo musakay murag lahi kayo, di ba? Oh, so kuan na Original. There is a time and kanang naka-timing ba? What to you ba? Dito. Wa man gyud tuyo kay in the first place he was not planning to run for governor. Ruin na borden man. Yes, ang iyang plano congresswoman. Oh. Unya, namatay man si Ruin na. Maparihan na sa akong papapod sa una. Kuan lang mo, sanong gyud ta sa kuan paghatag og saktong pagdungog sa atong mga ginikanan nga maingon gyud siya nga kanis rin na Espina gahi ni siya ulo. Ingon siya, gahi ko ulo kay natay simento sa tubangan, naiparil nga simento. Usa og nato mahibaw ang gabok nagdili kun dili nato idokdok atong ulo ng simento. Lakpa na, butante na ko itong panahon. Okay, ba? So, wata ka balo? We don't know. Not until you try. And then trying is already an exercise in leadership. Especially when you are faced with a great opponent, no? Yeah. Bugat kayo ang kontra nimo, pero Bugat gyud. sulay ka. That shows your leadership. That shows the kind of person that you are also. And people respect that, Yeah. Oh. Ano bang impossible dream? Oh. Na yung mga taong mayon nga buang bang ka, pero believe ko nimo. Kaya nisuway ka. You tried. Muna Ito siya. naman na siya foundation sa Kana bang this is my quest to follow the stars, no matter how hopeless, No, no matter how far, to fight for the right, Muna. Ano yung without question or pause. Kanang kantahan naka-eliminate nagdiktador. Ano akong gisakyan sa akong kinabuhi sa kantahan. Kanang impossible dream. Kanang sa Nakoy-gisuwat na sa akong kinabuhi na. Huwag na akong gisakyan kantahan. Ligoon ka ba? Ligoon. That's good. Daddy is pila nung karon 82 no? 83. 83 na. Di man maila. Di may lang. Di maila. Kay kuan man, still fighting. Okay na hangay na itong buhaton. Still kuan. Until death do us part. Unsa may senaryo ani si Rerex imong tanaw? National ta. Kanang sa 93-1 kay National, okay. after you were there, I saw you. Nakabantay na ko nimo katong you were on your way out sa casino. Okay. Ni anak ko kuan gamay. I don't know if you saw me. And then the next open line ning adto na si Raymond. Ni attend po siya. Pagkasunod si Mana. I think so, yes. Oo. So nasisgutan na 93-1 na ako na sa pag-ibig ko, no? Wala siya mabuhat bahin ko no sa presyo sa yuta. Muna iyang giingon. So unta makatabang siya pero wa siya makuan kay mao mo ganay kuan sa Pag-ibig na rin ko. pag-ibig ko no. Ridiculous mo gyud kay ra. Siya. Sino ka nang mao gyud ay market value siguro kay mahal man ang duol sa daan kaysa hilit-hilit no. Pero socialized pricing unta kay mao bitaw nang kuan na kay alang na sa mga kalisod-lisod nga wayuta. Bisan pa May sa purpose na na. pirno ko na niya. Ted, pwede ka kapila pilay bayran nimo 5 point pila. Basta 5 point something. 5 Million? for 69 square meter. And then unsay terms, how many years to pay? Ay, wa pa masayod ko pili termino. 25 years na. At dito na to dagon na to sa kuan how many years to pay? Pero buto na naan para na ko si Rerek. That's too much. So, yutas gobyerno dugay na kang nagpuyo. Nga naman sa unang si Governor Tingting Usbinya paghatag anas podrumo brato pa to kay sa tanan. Ayaw mong kalimot kagatong nasunugan sad ako papagyatagan din sa Opera. Upra. O Opera gihatag sa mga nasunugan.
So, I didn't even know about it. Not until I went there. Sila mo nisulti na ako. There was a time, bagay gamay pang subuan to, but there was a time that people, politicians, were good people. They understand the feeling of the poor. Of course. Now, somehow, if you are good governor, you should fight to the last that the poor people will be given a very fair price that they can afford. So, at least pag-ibig, that is a government-run corporation, whatever. The government has to do something about it. I think Sara Duterte can do something about it. Kadagong subsidy sa bugas 20 pesos, pero pila ka bilyon ng kwartahaw. I-serious yun na og tabang sa mga Or a short time, I would like to explain that, Alex. Ingon si BBM nga the new breed of rice can give us a better harvest. O ikaw may agriculturist, authority gani, what do you think? First year po ko sa College of Agriculture, there were so many varieties we have tested until I graduated until now. Wa gid mo daghan ang production sa rice. So, sa yun nagyog kayo nga solusyon. Just like Bohol, ang solusyon ang Alex, kayong atong gitawag Sir Eric, og Rice Granary of the Philippines is typhoon, prone typhoon sa area niya kung tinginit mangliki. Niya na'y daig ipabuhat BBM nga usa lang kaplad nga guba. 40 billions of pesos sa pidahan. You should find a place somewhere in Mindanao, somewhere in Negros, nga nag-atubang dito, nga ma-utilize. Kung ingon mo may tubig, naidaghang sapat daghang tubig, spend for makina nga maka uhag tubig padung sa taas, padagay-day, gravity, irrigation, sus kadaghang kwarta. The first 2 years na BBM, siya nagda Secretary of Agriculture, until now, there is 2 billion kapin nga wa niya maliquidate against 125 million nga impeachment case ni Sara. My God. So, kamong mga, sige lang, Lex, kayo makakuha ta sa oras niyo, si Eric. Hindi, sakto na yung gingon. Kay Kuan Magod, kaning dugay na rin akong gipahibalo. Di lang ako sultihan ko kisa akong gipahibalo. Pero I would always tell them nga your father would always say, do not play around with rice. O sa may pasabutan na, kung gusto mong na-SOP, ayaw lang ng bugas. Kaya ingon siya nga, kung ka ng bugas, imong dula-dulaan, nanguyab kag revolusyon, ana. Korting disaster ka na. Courting disaster, ana. So, that's one. Number two, sa akong perspective, Banggod, is there are ako na lang ni kanang there are crops or food that is sovereign to the Filipino. Rice is a sovereign necessity for our people. What am I saying? You have to protect that. If you need to subsidize it, despite WTO, despite whatever, you have to subsidize even our farmers. Importante kayo na. Yeah, I agree. Oo. So, the government should identify which are the sovereign crops, which are the sovereign foods nga kinahanglan atong tabangan, subsidize. All out good na support. Yes. No, Yes. And then help the farmers. Invest good. Yes. I was impressed in one of the interviews of BBM, itong kapanya pa. Although ako rin ka-connect ba, ako rin ka-presume nga na moto yung ipasabot. Kaya bang long term o short term sa agriculture? Kaya tinuod mo na, kanang gitawag o economic o the bigger the better. Economy of scales. The bigger, the better. Unang gibahin-bahin man as carp. Lugi tanan. Ang mga dagkog yuta, wala mo invest sa ilang, wala mo modernize, kay kwaon mas gobyerno. May sword of Damocles hanging over the heads. So nga mo invest maka, so diversify ang mga, sa rin kay bawa na kay mga asidirom ni Kliwa to Negros. Actually, ang agriculture is down.
our manufacturing is down. The only thing that's up is human resources, export, Human resources. export of human resources. Bao na lang That's what's helping our Economy. economy. Even coconut is down. Kana- Even sugar is down. Agriculture is generally mo give way na sa industrialization. This natural course ba? And sa Amerika, for instance, 3% record. Can you believe it? 3% ra ang mga tao engaged in agriculture sa Amerika. And diya, musurplus sila. Hindi ni sa ato. Pabilin ta nga, kuan ba, kanang That brings me, Alex, into the issue that when they started monkeying around with sugar, they started monkeying around with the vegetables, the onions, etc., etc. Eventually, it ended up with rice. What am I saying? Smuggling, in short. Let's not kid each other. It's about smuggling of rice. That's why I said, do not play around with rice. kana Okay, si dagko Vic kayang Rodriguez, problema dagang ikasulti si Vic Rodriguez, ana. Kaya diya pa man siya sa Administration. gabinete ato. I'm glad that si Juan Vic Rodriguez used a term which I've been using 5-6 years ago. Magsugod mo ko kag kuan na food research, food investment, food production, food security, muna labeling para kasabot mo, no? Kaya usually ang i-pirmi nyo yung isulti, ang ending. And then after food security, what is the ultimate goal of food security? It is food sovereignty again. We go back to food sovereignty because the world is not getting any better. Maabot ang panahon, daghang mga langyaw, mga nidini sa atong nasod. And it's actually happening. Because their money is worth 10 times than it is in their country. Maabot ang panahon nga we will be under threat. Our Ma-overwhelmed ta. food sources, our institutions, our facilities, tanan. And then, hasta aton tubig. Tubig will be the next important resource of the world. Although there are technologies that will be able to replace water or recycle water. But the point is, that is like oil. Diba? Kuan, finite. Atuon gyud ka sa kuan usa ka nasod. Wadto kus nasod nga naa ni tubig. Kay basig nagkalisod na ang tibuok kalibutan sa tubig. Karula, Cebu, kuha ang tubig si Ririk. Tinawala yung sulti. Not to mention, actually, Ted, dili ta kulang sa tubig. Sobra. Kiba ko sa problema. Why utilization? Kani ako lang nang ipahibalo ninyo, no? Ang problema, for example, ang luwa o ang local government. MCWD. Wala gina. Kung ang luwa na adin ha, pagkahuman ang LGU, pagkahuman butangan ni mog negosyante, kuan ko na siya. Disguido na. Oo. Naidagan- Sakoy na gyud na. Siya ko yung May daghang tubig Cebu. Ay, tawag. Pero ang Management, may... management because System. again, it goes back to me, no? Ang akong pagtanaw, ambot kung kanang mga neoliberals lahi man ang pananaw. Mas mayong i-private ko na private permit. Ako, I've always been against that. Water is a natural resource of our country. So it is a privilege for a private institution to be able to make use of natural water which every Filipino owns nga ikaw mo distribute. Pero ayaw pangwartahe, ayaw patungi, ayaw saka. Ayaw patya. Oo, pagkahuman, dili lang ka na. Magtanaw kas tubig, kay din man imong kita. Paghuman, patungan pa nimog mga systems laws, whatever. The worst part is, two-pronged na siya. Water and sewage system. Ang pirmi nilang focus is always the water distribution, kaya na ang kwarta din na. Wala nila tanawa ang sewage. Storage. Ang sewage system. Importante na, water treatment plant, yun na tanan. Pagkahuman, ang pait pagyudana, kay ang ilang mga gipantukod nga mga bagong tubo, ang ilang mga development plants, kisa may nagbayad. Ang konsumidor. Ipatong man dito. Ipatong, kaya ang ilang kita, ang ilang investments, ilang gi-recover through additional fees from the consumer. Sus, Ginoo. Muna tinudan, muna gitawag nila, niluluto tayo sa sarili nating mantika. Yes, Kung inana man gani, ihatag nila sa gobyerno. At least ang tagiya sa gobyerno, tao. Ang gahatag sa anak kay kanang mga politiko. Di man sa kamatagan na. Si Rene, ano din sila ka-realize, ano din sila kaamguan ng imong Mabitan ng dagang managan kay kaamgugod but business. pida. Mao na siya kanang you've been to Kuan Alex, no? You've been to Manila, di ba? Yes. Na ay nganlan ba na ako?
Rockwell. You've been to Rockwell? Mm. Makati, no? Rockwell. Itawag ng Rockwell because originally that place used to have Meralco. Yung mga silos o ilang pabrika na din na. And then nasunog na siya. So they decided to develop it. And after developing it, Rockwell, it's still owned by Meralco. Pero guess what? Ang cost sa upkeep sa Rockwell, gipasa sa konsumidor sa kuryente. God damn. Nadakpa na siya. Paghuman, Sa panahon Duterte na nabuko Dili, sa una pa na. Sa una pa na, oo. So, technically, we were actually owners of Rockwell. Stang paita. Buanga. Grabe yun. Kuhan ba, you know, when you deal with, I'm not saying all, no? If you deal with bankers, you expect them to want to make a profit. That's understandable. If you deal with a businessman, you expect them to want to do a profit. Government must step in to say, what are your margins? Importante na nimo kay ang imong gikuptan tubig kasi tagaya ikaw o ang kuan ang katawhan nga man himo man kuan lisod-lisod ng katawhan. So same thing with everything else, no? So ingon na akong punto, so I'd rather nga ibigay mo na lang sa gobyerno yan. Oh, kanang mga vital kuan ba sa dapat gobyerno gyud mo kontrol Basta kuryente tanan na ba. There are traditional functions of government. That government should be the one to run it. Dili ibigay sa private ba. Dili private. Pero Ang rational mo na Reaganism ba nga more efficient ang private Mo because ginapirmi. they are kanang kana bang ginansya driven ba. pero profit motive man gud na sila. Water is a kuan. Niabot na gud nag human rights na gud ng water good just as food. Okay lang ng mga Marta, pero at least they will be using their hearts. And then ang kuan man gud ang again I've said this many times with you Alex, diba? Ang tumong gyud sa sa kuan sa private corporation is the dividend. Especially if they are listed companies in the stock exchange. So, Dividendo. nga mo invest mo ka sa kung kumpanya, balit kag shares of stock kung usa may dividendo nimo, tanaw na nimo ni saka ang presyo ni kanaog selling and buying, no? So, as chairman, I'm looking at the bottom line. Pila may kuwao ni Alex nga dividendo ang atong stockholders para dito matangtang din eh. While the government, it's always public service. They just enough profit to make the government institution function maski above water, but at the same time doing its core ethos, which is serving the Filipino people. And Dati then, kung dili ka happy sa sistema, pwede mang ilisan ng mga tauhanan na. Oh. Diba? By election or by appointment. Again, I will go back to the same point that I made. Pareha ba anang kuan ba? Marriott Hotel din na sa Ayala. Diba Marriott Hotel na? Seda na ron. O kisa may kisa magitagiyaan na, di ba? Mga Sobel. So ilang gi management contract. O unsa may mayong hotel, Marriott, Hyatt, Hilton, daog man ang Marriott in terms of contract kon submission. So ibuhat Marriott. Pero niabot ang panahon pod na ingon ang tagiya nga ako na lang take over. Pero what am I saying? In short, government institutions can have what is called as a management contract. Gusto ko mapadagan, Lex, na kay grupo, eksperto ka. Si Ted, na po yung ekspertong grupo. O tanaw na ito kasi main ninyo laki. Daog si Ted mo yung magpadagan, let's say, sa tubig sa gobyerno. Efficient na siya, kaya sulduan man na to. Di ba? Pero, mag-graft and corruption siya, tangtang siya. Tangtang siya. Dili gobyerno ang nikawat. Ang nikawat, ang private contractor. Siya mo'y tangtango na to. Ilisda na po na to. But it will still be a government-owned facility. It should be that. Oh, so that we can get the experience of Ted for water, for electricity, or agriculture. We pay him well, but if he does something bad, we remove. We Kick him rescind the out. contract. Simple. So, ang nangawat, ang private corporation dili ang Gobyerno. gobyerno. Inana ang pagbawata na. Yeah. Na ako'y pangutana na mo, Sir Eric. Kadiyot lang kayo nga. Palihog lang mo sa lood ko. Oh, yes, of course. Sa imong ability, Sir Relix, na blooded mo yung kagmayang gobernador, sa late Governor Reyes Espina. Anong waka mo atim, bisag anhila subo, mayor ba ka, basis Tomas, surwiner mo tataka, palait mo kay ka. Usahay magod kuan kaning Okay, nakasulay ko ana Ted kani ako lang ni pa kuan pahibalo. Kaduha ho unta ako nahimong konsehal sa Cebu.
Mm. Without campaigning, without running. Substitution. By prayer, yes. Mm. The first time na himo kong konsyal, ampo raman to ba? Mutuo ka tin. O lagi, Oh, giampuan na to nako ingon ko nga simple ra kay kong prayer. Minaw ko nang Ginoo ka nang manginanang simpleng prayer ba kay makita man yang nga kani wala ni ko ingon ko nga. Usa mo taliwan akong papa, buhata kong kuan be. At least makita sila mag taking ko ba. Mm. Very simple prayer. O iya man ang gibuhat. Nakaabot pa mo papa ato. Yes, hasta ako mama. Oh, Wala nakaadto akong papa because he was bedridden. But my mother was headline me kami with my mother and so and then recently I found out nga katong nitaliwan si Koan anhing Tony Cuenco. I found out twice gi-repeat ni I thought it was a joke pero di I in front of other people iya gyud nagisulti. Ingos Mayor Mike nga kabalo ba ka ikaw may akong banusun tan Tony Cuenco. Yung ko, wagi ko kabaluan na mayor. That would have been history kay kaduha kay i-substitute. However, only now na ako nahibawan na naiusak mo konsehal ni Babag. Naiusak ka konsehal o konsehala. Di lang na ako gangan ni Babag. Kay emotional ko no, ihatag sa angay sa anak. Ako, okay ra gyud nako, respeto. Ang problema kay na nasuko mas Mike Rama, ingos Mike Rama. Tanawa, asa na siya karon? Tuwa siya speakers. Ako po, nalipay po ko kay kung nakalingkod ko, matay, daga na po ko karon gasto na po ko sa mukha. di naman kinahanglan ka mo gasto yun, anak. Kaya actually, ang taga-Sugbo mo, kupras mo, iba mo kupras na. Sinsering usmin niya, kupras mo nilang kon. Si Buanos knows how to kupras already. Kano ang butbayang ron, si Rene, full barangay. Sus. Kabalo ko, oo. Full barangay mo na ikakuyaw sa Abo na tag sa kalibong palit barangay level lang. limang ka og kabantay anang mga kaatbangan na may mga litrato na nagbayad. Klaro ka ng butbayang o kusana siya. Wala may tabo ana. Ang tanawa na lang ninyo, i-google ninyo kuno. I'm not saying mo na may tabo but it is something to worry about. Kanang nahitabo ka sa Kang Ching Plaza, Dinas Butuan. I monitor na nako kay si Ching used to be PESA head, was my classmate sa doctoral namo, and I was texting her. Kay nabalaka ko gingo ni Attorney Glenn Chung nga naman ko'y sealing sa makina. Pag-deliver sa makina sa polling precinct, Munay, kuyaw. paghatag, kuan man na, testingan man na. There are 10 ballots for testing. Mm. Ang number 9 ug number 10, number 9 mo ni naitabo. Si John Ley, J-L-E-Y, voted for Ching Plaza for mayor and 9 councilors. Okay. Gawas ang resibo, sakto pod ang resibo. Karon gipapangita nila sa system mismo sa ACM, automated counting machine. Ipatanaw kay usually na na screen. Ang original nana siya murag barcode o nga iana nimo magawas pod sa screen kung mao ba Gibutaran. gibutaran mo in short mo gikaon sa makina. Oh. Lahi itong resibo, lahi itong gikaon sa makina. Yatis na. Okay? Karon kanang feature October I think naa nang feature pag-abot sa January or thereabouts gitangtang na sa kuan sa Comelec. Nga wala na nang kuan nga mogawas sa screen ang imong gibutaran. Itong kuyaw, So, Alex. ipapangita nila ng number 9 balot. Ipa-search ba sa machine? Yeah. Ang nigawas kay di si Ching Plaza may nigawas og yung mga konsehalis. Karon, so ingon tong Comelec representative, basig kuha ang imong mga konsehal. Sige, inani buhata ko no. Duha ka buk mayor imong butare kay para makumpleto ang baluta. Ug katong mga kandidato, butar na po siya. 10th ballot. So, gawas resibo sakto. Pagpangita sa 10th ballot, maski na atong kontra ni Ching Plaza og in short double voting siya sa mayor og katong mga konsehal. Pagtanaw, pagpangita sa 10th ballot sa kuan sa makina kay ang kontra ra magyapon ni og tanang konsehalis ni gawas. Mulay na kuyaw karon. Mao na siya karon. So, I'm not saying, that's why I asked Ching Plaza, I said, is this an error in the system for that particular machine? How widespread is that kind of Machine. system? Yung system. Or is this intentional for fraud? So, I'm just asking questions. I'm not making a declarative That's right, statement. that's right. So, muna usas mga
You And know, nobody's talking about it, ha? naitabo naman na sa Nobody's talking about kaniliyang overseas voting. Dagaman reklamo katong mga OFWs na to nga di man mao ang ilang They have report, mga report. naman sa nasa kwan social media. Oh, social media. Reklamo Sige niya. ko kasunod na Ang tubag sa kumilig is always parehanang gayon ba nga galing na sayo para galing og Ako ko sali. big kayo ang explanation. Oo. Una og national level guna nga election. Kuha ka diri strategic ka pangawat pa sa boto. Mo na problema. Mo na akong kuyawan. And then, Ako, Kuya Wal. ako, I've always been for hybrid. Although, originally, I was really against computerized election. Eh nga naman, it is long. Ang suwat, dugay. Ang kwenta, dugay. Pero matay duha, tulo ka adlaw sa demokrasya, worth it. Worth it. Kaya nga, no, kana maganing isuwat, pwede mangganit tikason. Kana ba bang i-computer? Question, Gayo. have you simplified, have you made cheating faster and easier by computerizing it? Mura man na. Simple ra kay na. Kung hugaw ang tubig, pag human, butangan ni mo computerization, usa may gawas, di hugaw gyapon mo gawas. So, ang uban mangod kay dugayan, luway mga teachers. So, sa ako, presidente, vice president, senators, suwat kamot. Kaya nga no, isuwat gani na nimong kamot, pasabot na nag-research ka. Pasabot ka, nagutana ka sa mga tao. Naka-involvement ba? Civic duty, civic responsibility. Ay ninyo kalimti na, dili lang katungod tanad. Civic duty, civic responsibility. So, kung musuwat na gani ka, pasabot na nagistudyuhan na nimo. Kinasing-kasing na nimo. Oh, yeah. Di ba? Kabaho ko o kung dili na kay kudiko. Karon kanang national isuwat. Ang sa silong siguro, sige, pwede computerize na to. Bitaw. Pero kanang national, importante kayo namin. Musuwat gali ka eh. Kinasing-kasing na ganyan. Pasabot na, nagyo kay kuan involvement ba? Bira karon numero Naka-involvement. lang. So ka numero, wa kay research o kinsa na Bisan sa US, di naman sila ganahan ng computerized. computerization. Tapos, mo na akong Proven man na nga tikason dyan. kita na ako ni Lex, pasabutan na ang baluta mas mumubo. Dili na kay taas. Oo. Kana sa party list, parliamentary sa Canada, matay 4-5 ra makabuk ilang partido dito. Diniso sa gana, pila na 150. So, Oo. And then, na-interview na ako si Lito Atienza ba? Sa Buhay Party List. Yung kumubuhat ba mo kuan, balaod nga, kana bang ang party list is reaching a saturation point. Bito. Pero magbubuto na ba? Sa kadaghan sa mga party list, dili na kamugnag consensus. Sobra ra. Sobra ra. Pagkahuman, ang kasayupan po na ng party list, although it is for the marginalized and for regional parties, the problem is, sakto pa ang ilang giingon. Ang mga mag-uuma, ang mga mangingisda, di man ka kampanyas tibok Pilipinas. So asa man sila kwarta na pod. Sumuadto na pod sila sa negosyante. Moabot ang panahon, karon gani daghan ng mga Chinoys ni Suda na. Moabot na sa punto nga moingon nga kung ikaw mo dagan, ako na lang. 10 Ako may million. magasto. 10 million. O ikaw na ibuhaton akong second nominee. Ang tinuod nga mag-uuma or third nominee. Na mag-create og kuan kanang party list nagpa-accredit ba qualify sila nga i-recognize kung mali nga party list. Pero business obligyan nila ang nominee tag 10 million ang number 1 nominee. 10 Pero million. sa pung pangkuan, it is proven already, kana dito sa Tacloban, kanang tingog party list, tuno na ka lingkuranan. Usa sa Sawan Romualdez, duha sa mga alalay. Sidre ang una na manang kusog kay itong impeachment. Gukod pag itong uban nga mo pirma, tungod lang sa ayuda ko, nabot lang. Mo na siya. Mo na siya. And then, malagi, balik na punta sa kuan magod, kanibang we want a different result by still following the same system. That is stupidity, di ba? Insanity. That's insanity gani, oh. Subati agad. Lagi. So, we must bite the bullet. Oo. Frank Astoria, na may gingon nga Duterte, di ba? Pero sa ako, I would consider Ping Lacson. Kaya nga no, ang pangawat sa gobyerno pork barrel, simple. Tangtangang pork barrel, walay kawat sa
Kongreso ug sa Senado. Pero sa nas tangtangon ang confidential fund. Duterte, kuha nga pa man nagduha. Oh, so kamo na lay pili o kung na ang problema magud sa Duterte magod mo na gitawag og napoy uban nakadungog ko nga Duterte sila pero wa po sila nalipay sa uban din ang mga gipili. Kaya na ubang mga senador din ha nga pwede nimong itupad sa Committee on Silence. Na aras likod. Okay. Lungag sa lingkuranan. Oh. So kuan ang uban naguna-una ba nga pareha ni Lacson was anti-pork barrel. Di, para na ko musuhod kita na sa Lacson. Pero tungod sa BBA maguna siya murag. Mo na siya pero inyo nang estudyuhan. Ikaduha, estudyuhin ninyo na nga PNP chief na sa una. Kasabot na usay pasabot sa confidential funds. Unta, pero case update maguna sa BBM. Ang sakto na. Na magoy gibuhat nga kuan kanibang murag percentile scholarship research ba? Pero nagtuo ganoon ko nga mudaog si Lacson, dili gina sa BBM, di gina sa mo Correct. Nanay ka galing una-una. Di gina mo pabor sa, Sakto. di gina mo pabor sa Sakto. impeachment. There's another one. I know Kani that. si kuan si Soto. Pahipi pa lang na karon. Di pakita ka. Hindi napakita. Abot na gan nagsenador, kasabot nag-intelligence fund, kasabot nag-confidential fund, kay Senate President ko na god. O, di ba? So, kana, dili na nimo nga mayon nga na magoy nagbuhat ba? Kani sekreto ni, na nagbuhat og listahan sa alyansa. O, ang ilang gibutang nga grado, Lex, is, kaning senador sa alyansa, above 50%, above 80% nga pro-impeachment o pro-chacha. Kana mo. Yun na ba? Yun na pagbahi ba? Gigimbisan yun. Kani? Ana pagbahay. Kani tawhanin eh. Unsa man siya? Pro-impeachment? Unsa may grado ibutang nato? Above 80% sigurado gini pro-impeachment. Yun na inyong buhata. Ang uban is below 50. Na uban, dili yun. For example, si Jaime Marcos, kung imo nang mudaog na siya, Hindi yun na musog. anti-impeachment yun na, anti-chatchag yun na. Huwag yun tayo mabuhatan. Na mo kinay tinuod. Si Camille Villar, palitan, imubutaran, anti-impeachment na yun na karon. You know what I'm saying, no? Yeah. So, katong mga pabor sa impeachment, o butarin ninyo itong mga 100% pro-impeachment. Nga pagtanaw ni Musgalan, ni pro-impeachment, butaran ni ako, kay gusto na ko'y patangtang. Katong mga kontra sa impeachment, ni mo akong butaran, kay kontra impeachment plus charter change. Ako, bubutar ko ni Bambino tungod kay federalista na siya. Raul Lambino. Gambino, no? Oh, Pangasinan. ano siya? Federal advocate na siya. So ako po na siyang i-promote na pabutaran sa mga kaigsunan na to. Niya, gikumbinser ko ni akong igagaw nga general po, retired, about my age. Siya nga, butari na si Ping Lacson, si Kining Kirubin, gaw, i-appeal na sa imong kumpanya, gaw, Kirubin. Oh. Muna gibuhat sa ubang mga scholars. Gibutangan og valuation ang kada candidate. Pro-impeachment, buhatan na ninyo. Mubuhat ganin mong listahan. I'm not saying go for one or the other. I'm just simply saying, kung gusto nyo nga ma-impeach si Sara, butarin ninyo ng kanang sigurado mo nga 80% and above 100% is pro-impeachment. Okay? Pro-chacha. Pero katong kontra po sa impeachment o against chacha, napoy mga kandidato din ang mga ngalan nga kani makalingkod ganin ni Digyo ni Wagyo Samok. That's a good. Anyway, there's still two seats or maybe three. Kaya dunay makuha sa Duterte 10, dunay murag makuha ang usad ya. So, 3 might be available nga. Nagay saktong pangisip, sakto ng evaluation nga. Unsa man siya? Pro-impeachment na o anti-impeachment. Muna na. Anak ka na duha. So, I believe nga kanas Lacson, di ka na mada sa impeachment. Panlitan si Marcoleta. Si Marcoleta. Kaning may nang laki. Para na ako may na siyang laki. Pero na siya sa ubos-ubos. Sa rating, so sa may suggestion ako ninyo. Ayaw kumplituhin yung balota. Kung kinasing-kasing ko ninyo nga, to asas medyo ubos-ubos, gusto niyo musaka siya, Siya rin butari. siya rin butari, kay mahimo ng times kuan. Times 2, times 5, times 8, times 12. Kay pasabutan na, wa man nimo gibutaran tong uban. Musaka siya. Musaka gyud na siya. Panlitan kana silang Erwin Tulfo. Number 1 man na siya karon. Siya man ni number 1. May mo nagdibutaran. So
Kung gusto ninyong makasakas si Kuan, mudaog magin na sila Ay, para lagot- makasakas si Marcolita, siya rin butarin ninyo or pila tulo o patray ninyong butaran kung kanagyoyin yung tanaw nga gusto ninyong Makadaog. isakas taas ba nga identified for a particular group. Inana. Besides ka ng real statesman yun, tanaw ninyo, bright, like Vic Rodriguez, ano yung mga bright nga. Kanang ta si Kuano, kaning Usara ka buk poster nakita na kong Vic Rodriguez. Padong Robes Mandawi pag yun kabuk kuan ako nakita ang laing. Sus ingon ta ako mga kuyog Lex ba nga kawato na to sir ingon ko ay nya niya buhata oy. Kawato ninyo butang ingon sa atong ibutang sa atong luna oy. si Kuan sad kining defense kuan bitaw advisor ni Norberto Gonzales. No, Bert Gonzales. So, what do you think of him? I have talked to him. In fact, magstorya may ingon siya nga alam mo Eric dapat tumpa kita nakilala. Oo. Kinanglan. Sige na isang balik-balik siya ngayon, kilala na kita. Tapos, sayang, mingon din siya. Tapos, kani, ako lang ni paibalo ninyo kay humana naman to. Di ba, dagan siya presidente? Oh, sorry, Sir Bert ha. Sasabihin ko lang ito. Itawagan ko na. Eric, pwede ba ikaw ang vice presidente ko? Nabuwang na. Ingon ko, sir, wag naman ganyan, sir. Wag tayong magganyan. Huwag mo ko idamay. Huwag mo kayo damay Pero kasi. Cebuano miss you very much sa politika. Hindi ko sa Sir Eric. miyara. Oo. Sila may magkuy-kuyo ganan ni kuan katong igsuon gyud ni Gloria makapagal nga tinuod base kanang Boboy. Buboy makapagal. si Buboy. Ano yung Cebu meeting ayala. Oo. Buboy makapagal. Na-interview na ako siya mga recently kaduha o katulo sa CCTN. So we discussed a lot of things. Lipay man siya kaya ingon siya nga iba ka talaga pag magtanong ka kasi ano, yung iba hindi eh. Ikaw talagang may ano talaga. Yeah, of course. Sabi ko nakalagay yung puso natin diyan eh. Interesting. So unsa may imong mensahe sa mga tao Teddy atong una. Ikaw imong Kuan panawagan sa katawhan. Ang mga tao sa Cebu should know history. Okay. Kay kung atong hunaon-naon, mga usminya ragi nakapadako kayo sa Cebu sa mga taxes. Ingon na gali, butanta. Ingon mo gud mahitabo, Lex. Ang senior citizen, Sir Eric, nagkadaghan na may tag 1,000 karon. Kung ang Cebu di kay bawo mo padaghan sa iyang kita, it might be sa kadagha senior, it might be tag 500 na lang hinuon. Kaya wa may igong kita ang Cebu. Only Tommy and maybe his group. I'm not saying nga di sa natubutaran si Raymond o si kay tungod wa siyang Tommy kay nasa tay kamay kabuton Raymond. Para nako tali Si Mike dahil amigo mo. ha Amigo mo mong Mike. lagi pero kamo lang may bawa da kay delikadong ba kahig si Archibald ni sa popularidad ni Tomas. Delikado gina kay sa popularidad ni Tomas sa una ang iyang busy si Alvin. Ang kruntang Alvin si tagiya sa dakong universidad gali nga ilang maing tao. Gasgo. Oh, sus nakahig mo yun si Alvin. Oh. Nakaabot So, history na. nakalabaw mag 500 dito sa bukid. Di nakahig siya. Ug mo na may tabo karon, tingali abot lang makahig ba sa ko ako sa kuan, Archibald hopefully. Pero I tell you Sir Eric, ang mga konsehalis na to I tell you below kuan gud. Below standard. Layo ra gyud kayo. May nalang ganin eh, huwag konsehalis, dili ang mga senador imong giapil. Giapil ni mga senador. sila sa Sugbo para nako ang very sorry wa gyud makalupig nga konsehal adtong Consular Franklin Sino during his time. Sus kuya wag ito. Ato lang iyang sister cities way nakasunod karon nga mga konsehal pagkabanga sa mga konsehal. Maminaw ra ba na nako so may buntag ni Konsehal Franklin Seno. Dugay ming istorya atong pag-birthday ni Boy Abisamis. Kami si Alvin Garcia Tupad. Lagi. Anugon lang kayo ba kay dako itong damgo sa Kuan syudad. siya kanang may pagka-visionary sad. Oo, visionaryo. Sad ka nakalagay mga kurintis kulon murag sa paghiti. Pero iya ginang plano nga under the ground. Oh, Yun na kayo mao ginaya nga yan. tanaon. Mo na ikuan sa Nestoron, mo na yung kampanya. Spaghetti, ipailawom niya. Unya So, color coding.
ana lang ang akong pananaw. Ay mo kalimot ni Tami. Kay tingalis Tami makatabang sana sa 93-1 kay kusog sa na mandawag mga pobre. Abi ni mo Sir Eric, nganong na kanunay nga iyang busy mayor ug ubang konsehalis mo sukuha niya. Pangwarta tingnan sa South Expressway. Muna akong gikuhan. Ikaduha sa di sila kasud ni Tomas kung mangurakot sila. Mura na kusog. Diwa gay korupsyon si Tomas. Nakuha, nahisgutan nimo ng corruption. Imbis nga tas-on ang evaluation sa mga real estate taxes sa mga taga Cebu, mas may pang tangtango nila ng 1% sa mga graft and corruption kay dinagko kay ng graft and corruption. Kana man ganing bagong City Hall 2-3 years ago, if I'm not mistaken, ang budget na is 400 million ang pagtukod na. So kuan kaning I'd rather nga i-cut down ang corruption. And then ako ginipirming ibalik-balik. Siguro muna yung rason nga wala na nabuhat din sa Cebu. I'd like to invest in the future of our city in terms of our children, Education. and education. So, pasensya na lang sa mga naitagiyag ko din na mga universities. I dream of having not a Cebu City College. Kaya naman ay ordinansa. I've always been dreaming puslan man ay Cebu City University na mga doktor, lawyer, mga scholars sa Cebu City. Dili kay maghatag-tag kwarta sa private tapos dito mag-eskwela no. Kanang kwartahan na gamiton na ako pagtukod og kuan. Very of good Cebu suggestion. City University. Paghuman katong maka-enroll sa private, mo enroll mag nag-private, di ba? Katong mga di maka-enroll sa kay Y kwarta, mo to gina sa Cebu City. So dili ang masuko ng mga laing mga tagias university, di ba? So nga we miss you in Cebu gid Sir So Eric. kung naay abogado mo graduate, naay nurse, naay doktor, pareha sa PMA. Pwede ka mag-resign, kapitan ka. Pero hindi ka pwede mag-resign, first lieutenant ka, mag-resign ka na kagad. Hindi pwede. You put in several years. Kay scholar ka ng Cebu City, ilagay kita sa barangay, ilagay kita sa ospital, tumulong ka sa publiko. Pagkanindutan. Engineers, tumulong ka sa paggawa. Nurses, tanan sa barangay health center. Kay health is very important for the young and the very old. I think that is also the plan Agree. of I agree. Tomas. Sa Singapore nga na ang system Singapore. They spend for Ay makasunod sa Tomas anay mo. Ang ako, dili scholarship Ang scholarship is the school itself will be the one to provide the scholarship. I will not give the money of the people or the public to private institutions. I would rather invest it. Ang kanang kwartahan na, mo'y akong ibutang para atong sa Manila, tulo upat ka buk ilang yun ko, eskwelahan, kita pait lagi. Basta buong May nana, mora na akong punto. Dako na kayo ng kuan. Di na ka makalimtan na. You want legacy? You build Legacy, that Cebu oo. City University. ligong handumanan. Nagkumanan ng eleksyon na, you're looking forward to 2028, magsugod na kong movement, Eric Espina for whatever position movement. Kana Lex, kanang maskig dili lang ako ang imong ituboy. Basta ituboy lang nimo ng Cebu City University. Dili college Pwede man gani trade school kana iapil na tong trade school pwede po. Pero gusto gyud kog Cebu City University. What's the difference between college and university? Wala kay a university is made up of several colleges. So mo na yung gusto gyud. College of Medicine, College of Law, mo man ang mga colleges, di ba? AB, BS, engineering, tanan, agriculture, maapil po sa university. So, the city is the one that will take care of educating its own people and will harvest the talent that we are able to produce with the people's money. I'll go with you, Alex. We'll start the movement. Kana lang kay kapilan na ako 3 years balik-balik. 3 years na ba? 3 years. Balikan lang kung pirming mo yung naman ng ordinansa. Yung no, you're mistaken. I'm not talking about a college. I'm talking about a university. We can do that. We have the money for it. Instead of, ako lang I'm sorry, but instead of spending 400 million for a new city hall, ako sa naunahon, Ibong kung anong kuan mo ng City Hall, usik-usik yung nagkwarta. Ano, sige, Personal magayong City Hall, duol ra sa mga tao nga mutransak og business ba? And then, kung pagpanindo City Hall, garbor makay na sa kamayor mo lingkod. Sa pamininduto na, nakaninduto na, just spend more money for that, my God. And then, ako lang, kuha naman this is past already, but I would like to review the contract between UP and City Hall, no? Kung wala nila nabuhat ng ilang mga angay buhaton, akong i-revoke na siya, sorry to say. Kaya nga, no? And UP can take it. Why? Maski nag-UP ko, nga man UP can take it because UP is a nationally funded
State College. They don't need the help of Cebu City. Absolutely. Okay? So, unsa may plano na ako? Kung asa ng UP, di na ako ibutang ng Cebu City University, oy. Di ba? Oh, na as SRP. Jewel, gem of the kwan, gem of the gem, di ba? Oh, inana. Kaya mga chances ang mga pobre nga gustong eskwela. Correct. Dako Oh. kag chance. Correct. And then, muna nang akong gihuna-huna, nga mo mangganin na university, kay gusto ko, there will be public Cebu City institutions, education, in the mountains, north and south. So, da ka na mga pobre, dili na mo kanaog, dinha mismo na asa. Di pa makatabang sa Yes. Huwag na Di na, pa makatabang sa Prum din na na. makatabang Prum pa din na sa na nga concept. Ibutang sa bukid ang kuan. Aron di na maka-decongest pag yun na diri sa Yes. Oh, di na mo gasto sa kag jeep, sa barato ang pantanan. ilang cost Oh. of living dito. Muna ako mga damgulik. next 3 years, after 3 years, okay na ka kayo. Wa ko nagdamgo para sa kagalingon, nagdamgo ko para Cebu City. Oo, magay problema sa imong gugulingon. Oh, kuan lang kaning mubura gini na atong kinabuhi ba. Bitaw. Mubura let's kuan. Life is short. Oh, let's do something kuan, di ba? Variable. Okay, gentlemen, wala na tayo time. Lapas na tayo niya. Na naman ko gasunod, no? Kinsa man ang sunod? Okay. So, Ted, Mo na lang to mga higala. Doon ako yung oras pa uma pero sayo kayo. Alas 5, alas 6, hasta Domingo. Mo padayag pa ko. Nangkin naman ko daan sa estasyon. Ako ra na wala butang estasyon. Mo ginako na. may laki ng mo, no? Mike Backlive. Di man ka black timer. Pangihat ang estasyon taon tungod na to. Paluya. Si Rex, sus. Ikaduhanin na itong kita si Rex. 3 years na lang. Ayaw. You will be on top. Ang kuan, ang akong final word kuan, Alex, for Monday is ang problema sa Pilipinas, simpleng-simple lang. Bumoboto ba tayo ng pinuno o binoboto natin yung mga idolo natin? Yun lang. Problema lang, Sir Alex, na nagsugod ng kwarta, inyong dugay na ganun kasi sulti ni Sir Alex good. Nga, tabla. Kanarang panahon na makatabla ang dato o pobre. Unya kita, mo palit pa ta na muhat mo. Dawatan nyo ng 10 pesos, dawatan nyo sa gatos, pila na. May 500. 500 na karon. 500 na mo. 500. Dawatan nyo, pero kay ba mo? Sus, kay ba mo si Bono mo kupras ba? So, bahala na nang naghatag. Lex, tangtangan ng pork barrel. 'Di ba? Ang mga managan din na katog yung kuan gud. Kanang serbisyo. Serbisyo gud. Kay wala may kwarta. Tapos di na pod mo gastog dako kay wala may kwarta. Mamatay sa ng dynasty. Tagtanga lagi ng kuan ng pork barrel is end pork barrel system in the Philippine Congress. That is the one that feeds the monster. Mo na. Salamat kayo sa imong panahon gihatag nako, Sir Thank Alex. you Alex and happy weekend to everyone.